Dahil ako ay may sipon, mag-home remedy po tayo. So, ang ating pong mga gagamitin ay garlic at honey. So, start na tayo. Crush natin yung bawang. Bawang. Try natin kung ito ay effective. Try natin kung mawawala ang aking sipon. Ay, that's it. Abangan natin ang result. Thank you for watching. And see you on my next video. Bye.